Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Sir Marcy and for today's video, ang ating pag-aaralan ngayon is kung paano gumawa ng animation gamit ang Animaker.com. So first, pupunta muna tayo sa Animaker.com. Yan. Okay, so wait lang natin ma-load. And pag na-load na natin ang Animaker or pag nakapunta tayo sa website ng Animaker, so ang step number 1 natin is of course, we have to sign up. So since ako ay nakapag-sign up na, I can now go directly to login. Okay, so i-login lang natin yung ating account. Yan. So, madadirect tayo sa page na ito. So, dito, meron kayo makita sa kaliwa na create. And then, under ng create, mayroong dashboard, mayroong projects, then share with me, brand kit, marshmallow team 1, and then manage exports. And dito naman sa gitna, meron tayong create project wherein makita natin yung mga size ng video natin. It can be horizontal video which is 16:9 ratio. Then merong vertical video which is 9:16 ratio. Then square video 1:1. And kung gusto naman natin ng presentation slide which is bago, so we click this one and then we have also the voiceover. And then if you want, pwede nyo rin i-customize yung inyong video. Sa baba niyan, makita nyo yung inyong mga projects. Okay? So yan. So, we have here the following projects. And meron din tayo makita dito sa baba ng mga templates na pwede nating gamitin. Okay? So, paano ba magsimula dito sa Animaker? So, punta tayo muna sa Create Project and then piliin natin yung desired custom size ng video natin. So for today, ang gagawin natin is horizontal video. So I'm going to choose 16:9. And then, mapupunta tayo dito. We have two options. Create a video using blank document or using templates. So for now, piliin natin yung blank templates. So wait lang po natin mag-load ulit and take note mag-open siya ng panibagong tab. So dito na tayo mag-edit ng ating project. Okay, so after niyang ma-load, so ang next natin is i-export natin yung ating untitled video. So sa kanan, meron tayo ditong scenes. So, pwede tayo magdagdag ng mga scenes. Scene 1, Scene 2. So, parang sa presentation, slide 1, slide 2. And then, dito sa pinakagitna natin, ito yung ating working area. So, dito tayo maglalagay ng ating mga characters and then background later. O kaya naman mga text. Sa baba niyan ay yung ating timeline. Okay? And then, sa kaliwa, ito yung ating library. Sa library, meron tayo ditong characters. Meron tayong mga clip art or shapes. Then we have here text, background. We also have this one, yung tinatawag nating images, and then mga videos and music. Okay, and this one, we have special effects. So, for today, ang una natin gagawin is mag-create muna tayo ng ating character. So, punta tayo dito sa ating character. So, meron na tayo ditong selected characters or predefined characters. But if you want na gumawa kayo ng inyong character, so i-click po natin yung plus sign dito. So, mag-create tayo ng set nating character. So, create your own tayo. So, again, mag-load ulit siya ng panibagong tab. Okay, so next is, ang gagawin natin is pipili tayo ng gender. Lalaki o babae. So here, we'll select he muna. So dito may mga
character looks, and we can now start customizing. So for example, I want this one. So here, pwede nating palitan yung skin tone ng ating character. Okay, let's say for example, this one. And then sa hair naman, meron tayong pagpipilian. Then the face shape. Then the facial hair. If you want, pwede rin namang wala. Okay, then the eyes. So for example, let's say for example, natapos na natin yung pag-customize ng ating character. So what's next is we're going to save. Yan, then save. Okay, so meron na nakalagay, your new character has been saved. So pwede na tayo pumunta sa ating dashboard. Okay, so balikan natin yung ating dashboard. Yan. So my characters, makita natin dito yung nagawa nating bagong character. So let's say, ito yung pipiliin natin. Okay, so since na ito yung pinili natin, makikita nyo sa kabila yung mga actions na pwede niyang gawin. Okay? So for example, this one. Okay? And then, pwede rin tayong maglagay ng background. So para maglagay ng background, double click lang natin siya. And then, meron ditong options. So, ayan. Click natin ito, yung plus sign, and then meron yung color palette. So mapapansin nyo, magbabago na yung background sa likod. Alternatively, pwede rin naman tayong gumamit ng background mismo, which is this one. Let's say sa school or office siya nag-work. So take note, meron po ditong mga backgrounds na for free to use, or yun yung gagamitin natin. Like for example, this one. So ito na yung ating background. Okay, so tapos na natin ang paglagay ng background and pag-create ng ating character. So ang next natin ngayon is i-explore natin yung nasa timeline. So once na kinlik natin si character, mapapansin nyo na meron ditong kulay violet. Ibig sabihin nito, ito yung kanyang duration na makikita natin siya sa scene. So pwede natin siyang i-adjust ng mas mababa or mas matagal. And then, kung halimbawa na sa palagay nyo ay kulang yung duration na yun, you can extend it by 1 second by simply clicking yung plus sign dito. And kaya naman, if you want to decrease, pwede naman yung minus sign dito. So for now, let's ilagay lang natin siya sa default na 10 seconds. Now, for example, itry natin na 5 seconds. And then, itry natin i-preview. Okay? So, naglo-loading siya. So, take note, if ever na maka-encounter kayo ng error, so, don't worry kasi automatic naman nagsisave si Animaker. Okay? So, napansin niyo yun? After 5 seconds, nawala na yung ating character. Okay, next is, kung mapapansin nyo, so click natin ito ulit and then i-extend ulit natin, ibalik natin sa 10 seconds. Now, let's say, mapapansin nyo, nung kinlik natin yung ating character, may lumabas na mga commands dito. And also, sa right side, meron tayong actions, and I think this is more than 500 actions. And then, meron tayong 25 expressions dito. Okay, so for example, gawin natin is maglalakad siya. Lagyan natin ng animation. So, let's say, this one. Yan. So, mapapansin nyo, maglalakad yung animation natin. So, what we want is mag-walk siya or maglakad siya from left to right. So, using this tool, click lang natin yung Smart Move, which is this one. And then, mapapansin nyo, pag kinlik natin siya, meron dito sa timeline natin yung starting position niya and then yung kanyang last position.
So what I want is ilagay natin siya sa dulo. Okay, dadaan siya sa mismong screen. Okay, so from here, ilas muna natin to. Then let's say magdadaan siya sa ating screen. And then this one, yan. Yan. So notice sa ilalim, as I've said, ito yung kanyang duration. So kung yan ay lagyan natin sa 0, and then dito maglalakad siya, let's say for 7 seconds. Yan. Then pwede natin siyang i-smart new preview. Okay. Yan ang mangyayari sa kanya during the whole slide natin. Yan, sa scene 1 natin. So let's try to replay it again. Yan, so yun yung action niya. So that's our scene 1. Okay? Okay, so ang next na ituturo ko sa inyo ay ang paggamit ng multiple actions. So alam na natin kung paano maglagay ng background and also paano maglagay ng action. So this time, multiple action naman yung gagawin natin. So para magawa natin yon is una, i-click natin yung ating character and then click natin yung animation or action plus na tinatawag. So kapag click natin yan, magkakaroon ng plus sign yung ating character. So i-click lang natin siya and then ilalagay natin siya ngayon sa, let's say, sa gitna. Okay, so galing sa labas ng screen, papasok sa gitna. And then after dito, let's say, siya naman ay magharap sa atin. Okay? So let's say, kakausapin niya tayo kunwari. Okay, ayan. And also check natin yung duration. So let's say, nag-walk siya sa screen and then magkakausap niya to, let's say, hanggang 9 seconds. Okay? And then pag okay na, click lang natin yung plus sign and then click apply. Okay, so try natin ngayon i-play yung scene 1 natin. Okay, so that is our lesson for today. So, for our next video, ay tuturo ko naman sa inyo kung paano mag-sync ng audio at ng music. Okay? So, I hope you learned for today about how to use Animaker as